Hi guys! Yan, for today's video guys, papunta ko ngayon sa Francisco Dental Clinic dito sa San Fernando. Magpapalinis tayo ng teeth natin kasi ilang buwan na tayo hindi nakapagpalinis ng ating teeth. Touchdown San Fernando. Medyo malapit lang naman siya. Galing sa bahay mga ano lang, mga 10 kilometers lang naman. Yan, makikita naman nyo ang signage ng dental clinic dito sa San Fernando. Bagong bukas lang kasi ito eh. So, ayun oh, kitang-kita ko na malayo pa. Napupuntahan natin guys. Tatawid na tayo. Ayan o. Yun, Francisco Dental Clinic. Ayan guys o. Francisco Dental Clinics. Dito lang yun sa ano, pag galing kayong Naga, right side. Ayan, palinsa tayo guys. Ayan guys, punta ako sa Naga. Alas 3 pa din yung schedule ko eh, kaya tambay muna tayo sa Naga. Yan, sa mga gusto magpabunot ng ngipin, yan, punta lang kayo dito sa Francisco Dental Clinic at hanapin lang si Dr. Girly, si na Rosa Francisco. Ayan, pinsan ko yan eh. Let's go. Nagan muna tayo. Tawid tayo. Uulan pa. Go. Tambike muna tayo sa Naga. Uulan pa. Touchdown Naga City. Baka malas ko naman. Ano pa lang ngayon? Holiday? Rizal Day, kaya pala sarado ang Bristol. Punta lang tayo sa Metro Bank guys. Naga City, Camarines-Sur. Nakasaya sa pajak. Shoutout sa mga taga Naga. Bicol River, shoutout sa'yo. Tayo sa Naga guys, ang maugmang lugar, Naga City. Ito guys, nilitan yung ano dito, yung kalsada, yung barrier niya. Ayan guys, so nakapagpaano na tayo, kapagpalinis na tayo ng ngipin natin dito sa Francisco Dental Clinic dito sa Barangay Bonifacio. Ayan, ay kanilang Facebook page ay Francisco Dental Clinic. Ayan, basta tayo. Ayan, along the highway lang yan guys, dito sa San Fernando. Let's go. Pag galing kayo Naga, sa ano siya, sa kanan, right side guys. Yan, napakagaling siyang maglinis ng ngipin. Napaka-professional.
down. Grijalbo. Maganda ng kalsada dito eh. Four lane, parang lang sa expressway yun. At dito ko na tatapusin ang aking vlog for today. Maraming salamat sa inyong lahat. So walang sabang sumusuporta sa ating YouTube channel, JDE TV Motovlog. Sheesh! Peace out!